Good morning, good day mga kaplatics. Andito muli ang inyong hardinerong Bicolano, si Kuya Romer TV. Andito tayo kung saan na yung area na ginawa natin kahapon. Yan yung pinagkaabalahan natin kahapon. Dito tayo sa may bandang kanan niya. Medyo nagkarambolan na rin, or medyo nagkarambolan. Bukod sa nagkarambolan, nagkalat-kalat na rin yung mga halaman dito. So ngayon ito ang naisipan kong pagkaabalahan muli ngayong araw na to, itong area na to. Susubukan ko muling ayusin or redesign or reset up, rearrange. Rearrange. Susubukan ulit nating i-rearrange tong area na to kasi medyo makalat na po mga kaibigan. Yan, kita nyo naman po Yan, teka, baliktarin ko yung camera ko. Yan. Yan po, ito po. Yan po muna yung pagkakaabalahan natin ngayon. Kasi yung dun sa kabila, dun tayo galing kahapon medyo okay naman na. Ngayon paglipat mo dito, ganun pa rin, makalat. So yun guys, let's get it on. Ngayon mga kaibigan, kasama natin ngayon, matindi-tindi to, si Kuya Edwin. Yan, kahapon wala siya, nasa maintenance niya siya kay kanino yun? Shoutout mo naman si Yoyong. Sir Yoyong. Sir Yoyong. Yan, shoutout sa'yo, mga kaibigan, pinakikilala ko sa inyo si Racena Anita. Racena Anita. Hello guys, merienda po. Pansit with kalderetang baboy. Sarap niyon pre Matindi. Kaya pala ang lakas-lakas mo Marahil po ay nagtataka kayo kung bakit naglagay po tayo nitong balag Yan, balag ho ito kung tawagin namin. Pero itong kawayan na to kung tawagin naman ho namin dito buho. Kasi dito ho natin ilalagay ang ating golden bamboo. At syempre, shoutout nga pala kay Gun With Me. Hindi ko lang alam kung ma'am or sir to basta kay Kaplanatics na Gun With Me. Yan, shoutout po sa'yo. Meron siyang katanungan ito basahin natin. Ito, naglagawa na akong kodigo Sir, di po ba yan Thai bamboo gumagapang ng malayo na pwede tumubo sa kanilang bakod ng kapitbahay? Sa kabilang bakod ng kapitbahay. Meron atang bamboo na pagapang ang mga ugat na malayo tapos dun tutubo yung bagong baby. Tama po kayo ma'am or sir or Kaplanatics Gun With Me. Tama ho yung sinabi nyo. Kaso nga lang hindi ho siya yung Thai bamboo. Yeah. Kasi yung gumapagapang ho ang ugat na bamboo, yun kung tawagin or ang pangalan ho nun Benguet bamboo. Yan po yung pag tinanim nyo dito, yan sa area na yan, mapapansin mo, andito na tumubo yung talbos, malayo, di ba? Ang layo ng pagitan. Gumagapang ho talaga yung ugat nun. Kasi yun po yung parang nature niya, natural ho sa kanya yun. Ngayon yung Thai bamboo natin, hindi ho pagapang ang ugat nito. Pag tinanim nyo ho siya dito banda, dito rin lang ho iikot yung mga baby niya or yung mga bago niyang sibol na talbos, yung mga puno. Ayun po yan po, kaya madalas natin paninda dito, bukod kay Thai bamboo, andyan din ho yung pole bamboo. Napakaganda rin yung bamboo niyan. So ngayon, sana nasagot ko po ang iyong katanungan. So balik na ho tayo dito kay golden bamboo. Ito po ang ating golden bamboo. Yan. So mga hindi pa ho nakakilala kay golden bamboo, ito po siya. Yan. Kulay dilaw ho yung tangkay niya. Pero buhay ho yan
kulay dilaw kasi malimit makikita natin sa bamboo kulay green yung tangkay ano, or yung pinaka-stick niya ano. Pero si golden bamboo kulay dilaw ho talaga, pero buhay po yan. Mapapansin nyo ito may mga dahon po yan, tsaka ito may mga bagong tubong talbos na dahon. Ayan. At ito ho mga kaibigan, mga kaplanatics, pinakikilala ko rin ho sa inyo ang ating Thailand bamboo. Kararating din lang ho nito galing sa farm. Sa mga di pa ho nakakaalam, ito ang halamanan sa Pasig, meron hong nursery dito po sa may Bae, dyan ho sa may Laguna. Kaya ito guys, medyo nanilaw nga yung dahon ng ibang mga Thailand bamboo natin kasi medyo nabugbog siya sa biyahe ano. Pero okay lang ho yan, recover ho yan, basta alagaan lang ho natin sa dilig ano. Pero yung golden, sadyang dilaw ho talaga yung tangkay nun ha. Pero ito hindi natural na, pag nanilaw yung dahon hindi natural na malusog siya, masigla or whatever ano. Pag ganyang nanilaw, ibig sabihin nagka-aberya siya, gawa lang yun nga, nabugbog to sa biyahe, gawa medyo malayo din yung pinanggalingan. So yun mga kaibigan, na set up na ho natin dito sa may bandang likod yung Anita, Dracaena Anita no. Ayan ho siya. Ngayon yung harap ho, dito tayo naglagay ng golden bamboo. Yan, golden bamboo. Yun. Patangkad na itong golden bamboo, yung mga 12 to 15 feet na siya no. Ngayon dito sa harap niya, dito ko balak ilagay yung bagong dating na Thailand bamboo. Kaya ayan ho, naglagay na rin ho tayo dyan ng poste. Yan, para paglalagyan ho ulit natin ng balag. So yung guys, tuloy-tuloy tayo mga kaplanatics. Ako'y isa sa mga plantito, ubod ng lupit, punta ng probinsya, basta halaman makabili lang ulit. Okay lang yan kahit na sobra ang init, basta halaman kasama kong pauwi. The way I look into my plants, my stress reliever, wag mo siyang hawakan babe, dahon baka Dahil sobrang nanilaw yung mga dahon, ito guys, ginupit muna siya ni Kuya Edwin ano. Yan, para matira lang yung mga green leaves syempre. Ayun. Fresh na naman siya tingnan no. Ayun no, parang si Kuya Edwin, fresh oh. Kuya Edwin. So habang nagugupit ho dito guys si Kuya Edwin, ipuntahan naman ho natin tong mga rubber trees natin dito banda sa gitna ano. Yan, to. Ito. Teneki rubber tree. Tsaka itong isa burgundy rubber tree. Isi-set up na natin to dito. Ayan, nililinis na siya ni Kuya Bart yung paglalagyan natin ng mga rubber trees natin ano. Dito naman siya banda sa gitna para hindi magulo tingnan, para hindi hiwa-hiwalay. Dito na yan lahat. Puro rubber tree naman to ano. So, game. Ayan po mga kaibigan, ito na ho ang ating rubber trees. Yan, itong sa ilalim niya kamukha lang ho yan ng rubber trees, pero yan ho ay ang peperomia. Yan, peperomia. Ito naman ho ang ating Teneki rubber trees, at ito burgundy ulit. At ito ho yung Teneki local. Ito galing Thailand ho ito, yung mga gantong klaseng Teneki ano. Ito ho yung local natin. Yan, Teneki rubber trees, at syempre andun ho yung ating burgundy ulit ano. So ito na guys ang ating display ano. Yan. Yun, medyo inabot na ho tayo ng ulan mga kaibigan. So balik naman ho tayo doon sa ating mga bamboo. So ayun ho ano, dito na tayo sa bamboo. Ayun, wala na hong tao dito, gawa lang umulan ho ano. Ayan. Ito, naglalagay ho ulit tayo ng panibagong poste kasi meron pa ho tayong isang klase ng bamboo na ilalagay dito, which is yung bamboo na Chinese bamboo. Yun ho, isa rin ho yun sa medyo gumagapang, pero mas masukal or mas kumakalat pa rin ho talaga yung tinatawag nilang Benguet bamboo. So yung guys, kunin na ho natin ang ating Chinese bamboo. Ay hindi, wag muna pala. Lagay muna natin yung balag, yung pahalang na buho, kawayan, para makakot na natin ang ating Chinese bamboo.
wakas mga kaplanatics, natapos din ho ang ating setup, rearrange dito sa ating garden, ano. So ayun, i-montage na ho natin to. Nilalamig na ako. Salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like and share and comment. Huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ho kayo sa ating mga susunod pang mga video. Maraming salamat mga kaplanatics. Stay safe. Woohoo!